Aka taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. Dito po ang ating kaibigang si Katax Maureen Brasa. Kung kailangan nyo ng serbisyong totoo, nandiyan dyan si Maureen Brasa. Kontakin nyo po siya. Ang topic ko ngayon is yung pagbubunyag at panunuri sa mga gawain hindi kaaya-aya ng mga certified public accountants, which is ako po ay kabilang sa grupo ng certified public accountants, at ng mga nasa industriya ng accounting, bookkeeping at taxation. So April 15, suggestion ko sa inyo na magpalit ho kayo ng accounting period. Wag ho April 15 ang inyong maging accounting period. So yung kabuuan ho niyan, yung reason and benefits, para ho malaman ho ninyo na hindi maganda ang magkaroon ng calendar year, as mas maganda is fiscal year, ay malalaman nyo yan sa aking Facebook account, na kung magsasubscribe kayo, at sa aking sa tax specialist na YouTube. So ngayon, nakakasawa na yung nangyayari. Although sa totoo lang, nagkakaroon ako ng pera, nagkakaroon ako ng professional fee pag may mali yung mga accountants, mga CPA. Hindi lang basta pera, malaking pera ang ibinabayad sa akin ng maraming klase ng taxpayer. At sa dahil matanda na ako, nagsasawa na rin ako, paulit-ulit lang yung problem. At pwede namang makatipid ng professional fee, makatipid ng deficiency taxes ang maraming Pilipino kung susunod lang po sila sa batas. Again, wag ho kayong sumunod kay Emelino T Maestro, ang inyong tax specialista, because ako rin ho ay sumusunod sa batas. Wag ho kayong matakot sumunod sa batas. Ang nakakatakot ay yung hindi pagsunod sa batas. Matagal na ho na more than 10 years na. At ang BIR po ay nire-require ang mga taxpayers na mag-submit ho ng ito po ay mayroong seminar ang anak ko, si Emelio, February 25 at alas 6 ho ng gabi. Kontakin nyo na lang ho siya kung gusto nyo umatin ng seminar, how to prepare for BIR audit. Ito po yung inirelease ng BIR. Ang tawag ho dyan ay submission ng statement of management responsibility. Ito po. Ultimo, yung malalaking tao, which is ipakikita ko sa inyo later on, mga altas sa syudad, yung mga may-ari ng malalaking company, nandiyan sa Ayala, sa BGC, sa Pasig, ay pumipirma ho nito. Ang tanong is, ito yung topic natin, para hindi ho kayo maliligaw. Series ho ito, is, ano ho ang benefits ng paggawa at pagpirma ng statement of management responsibility? Yon. Number two is, pag-aaralan natin yung contents. Very important na maintindihan ninyo kung ano ang ipinahihiwatig ninyo tuwing kayo ay nag... Ako po ay inuubo dahil sa inisprayan ko to ng citronella tong aking opisina. So nagdudusa ako sa amoy ng citronella. Ano ho yung content? At dapat ba nating kopyahin or i-replicate yung content, o pwede nating baguhin yung content? At yung pangatlo is, may alternatibo ba sa statement of management responsibility? Sa totoo lang, dalawa ho yung statement of management responsibility. Isa ho yung pang Security and Exchange Commission, at yung pangalawa ho ay pang Bureau of Internal Revenue. So mag-start ho tayo sa ating pag-aaral. Ito ho ay nirelease, at karamihan na ho,
Signing without thinking. Karamihan is signing without thinking. Pirma lang ng pirma, hindi naman iniisip kung anong pinipirmahan. So sabi dito, ayan, ito yung contents which is pag-uusapan natin dito, yung scope, ayan, shall a company, ayun, no? Shall a company financial statements shall be submitted with, so, income tax return. So, ibig sabihin, may financial statement ka, audited, pagkatapos, gagawa ka ng statement of management responsibility, and then, i-attach nyo yan sa annual income tax return. Ganun po yon. So, ito po yung pinaka-end product, annual income tax return. Okay. So, ngayon, ano ho ang benefits? May benefit ba sa taxpayer? Ang malinaw na sagot ho niyan, wala ho kayong benefits. Ginawa ho ito ng BIR para magkaroon ng benefit yung BIR sa inyo. Kumbaga, yung kada pirma ninyo ng Statement of Management Responsibility, binibigyan nyo ng opportunity, ayan, yung BIR official. Ano yung opportunity na ibinibigay nyo sa BIR official? Pupuntahan ho natin yung recent case. Ang case ho na to ay napag-disyusyunan ng Court of Tax Appeals. Ayun ho, pakita ko ho sa inyo. Nangyari ho to is last year lang. Ayan, kinasuhan ng kriminal, ito ho yung kwento eh. Si Tyron at si Arlene dahil sila ho yung representative ng Enviroair. Ayun, Enviroair. So ngayon, ang ginamit ng BIR para ang dami namang tao sa opisina, bakit si Tyron at si Arlene ang napili? Yun yung nasa isip ko eh. Bakit sila pinili? Ang dami namang tao. Ayan, happy tax deadline, sabi ni Alinyo. Ah. Si Alinyo ay magaling na tax specialist, tax consultant. Paki-google nyo lang yung pangalan niya kung kailangan nyo na kanyang professional services. So, ito po ay criminal case. Aray ko, nasira nung ang aking... So, 7,000 to pag nasira. Ayan. Ito, pwede nyong puntahan yan. So, ano ang ginamit ng BIR para ho i-pinpoint yung ikukulong for and on behalf noong taxpayer? Yan ho yung benefit. Nasa Statement of Management Responsibility. Ayan, hanapin ko lang ho sandali at para maipakita ko sa inyo. Ayun. Ayan, no? Si Tyron at si Arlene ay president at treasurer ng Environ. Paano nalaman na si Tyron ay president at si Arlene treasurer ng Environ? Ano ang pinakitang dokumento ng BIR? Andito rin ho si G. Santander. Okay. Magaling na CPA ho yan. Kunin nyo ho yan si G. Santander. So, andi dito po yung kanilang ginamit na dokumento at malinaw na malinaw ho dito na ang ginamit nila ay Statement of Management Responsibility. Hindi ho galing to sa akin at gusto ko sanang pasalamatan. Nandito na rin si Alinyo. Siya ho yung nagbigay sa atin nito. So, ako ho yung taga-relay nyo lang ho. So, dito, sinasabi dito, ginamit. Ha? Dapat daw makulong. Okay, ha? Ito yung mga tekniko. Ang galing nito, yung. Kung alam nyo gamitin yung mga accrual method at cash method, makakasave kayo ng taxes. So, sinasabi ho dito sa ano na to,
decision na to na ang pinahanap kong haba kasi nito eh. Pero ang nakasulat ho rito, pinick up po yung dokumento sa statement of management responsibility. Kaya mag-ingat po kayo sa statement of management responsibility dahil yan ho ang source ng mga BIR official. Actually, wala naman hong benefit sa taxpayer yung ano eh, yung statement of management responsibility. May benefit yan sa tax sa mga BIR officials. Nandito rin si Roger Nueva. Ah, magaling na consultant din ho. Check nyo ho sila. Maghahanap lang ho tayo rito. Pero, andi dito na ho yun. Sana chinekan ko muna pala bago ko nag-live. Ayan. Ang ingat kayo, sir. Bossing. Ay, naku, hindi makita. Tapos na. Okay. Ito na mo. So, ang tanong nyo lang sa akin is, ano ang benefit? Yun lang naman gusto kong sagutin eh. Ano ho yung benefit na makukuha ho ninyo sa statement of management responsibility? The answer is, there is none. Why, sir? Why? Because kung pupuntahan ninyo yung statement of management baka nahihilo na kayo sa kakagalaw ko, yung statement of management responsibility dun ho sa bandang ibaba yan, which is ang dami nitong aking yan, saray natapos din sa bandang ibaba ng management responsibility, ito po makikita nyo. Pag nandiyan dyan ang pangalan mo, candidate ka sa criminal liability. CRIM. Yan ho yung abbreviation. So, nandiyan dyan yung treasurer, nandiyan yung presidente. Yung tanong eh, sir, pwede bang walang presidente? Sir, pwede bang walang treasurer? Andito rin ho si Eljen Santos. Okay, magaling na tax lecturer ho ito. Attend kayo ng mga seminars ni Eljen Santos. Now, susunod doon na lecture natin is i-discuss ko sa inyo yung danger, yung damages, at saka yung disaster na may incur ho ninyo kapag gumamit kayo ng SMR. Within this week din, i-discuss ko rin ho yung danger at damages ng Security and Exchange Commission Statement of Management Responsibility. So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, sa buod na pinag-uusapan natin, walang financial, moral, at saka tawag nito, profitable benefits ang statement of management responsibility. Sakit sa ulo yan. With that, thanks and be happy. Patnubayan kayo ng pong may kapal. And peace and happiness be with you, mga ka-taxpayer kong minamahal. See you later.